Ay, sinubo. Iba yung ano, kinagat niya. Yo, what's up mga kagagamrak? Okay lang. Yo, what's up mga kagagamrak? Good morning, nandito tayo ngayon sa sa Marikina, sa pamamahay ni Spider Doc. So ngayon, laban namin ng mga YouTuber, mga vlogger na magagamba. Huwag natin kalimutan si Kuya Mindo, mag-subscribe. Huwag ning kalimutan, ring the bell na rin para laging updated kayo sa mga laban ng magagamba niya. Siguradong magandang mga laban ni magandang makita nyo na laban ni Kuya Mindo. Yan ang si legend yan. Kumbaga sa basketball yan. Yan ang team captain ng mga gagamba. So mga karak, maraming salamat. Salamat din kay Kuya Mindo. Paki-subscribe na lang din kay Gagamrak TV. Ring the bell na rin para maging active na rin kayo sa YouTube channel ni Gagamrak. Salamat. Sobrang liit eh. Bibigat eh. Manginginom. Laki na dyan. Wala na galit eh. Ang bigat, 40. Puro riders ang itinawag. Long drive ang po. Ito may scout ranger na dyan. Mga kampa, dito lahat mga Team Mindo. Yan, magpapahalaban tayo ngayon ha. Ayan, yan yung champion ngayon na bago. Yan, yan. Ayun. So, yun yung magiging champion sa susunod na araw. Ayan, yung nakatayo na yun. Oo. Sinulaan na yan. Ayan. Ayan na si Kasakmal oh. Ayan, 7-0 yan. Ayan, so shoutout muna tayo kay bago tayo magpalaban. Shoutout muna tayo kay Eduardo's ML yan. Shoutout sa'yo. Kay Kawai Potato, nasa Taiwan yan. Shoutout sa'yo. Kay Raniel Corsiga yan. Shoutout sa'yo. Kay Delby TV yan. Si Delby TV. Kay Gagambal TV yan. Kay Merlin Perez ng Mindoro. Yan. So panoorin natin itong mga gambay. Paru-paro G yan, paru-paro G. Ito ating paru-paro G. Laban kay Delby TV. Match pa sila, match na match. Yun. Ito yung tangkal nasa dulo. Biglang nasakmal niya nasa dulo yung tangkal Nung binabag ko Hindi pala yan. Kuha agad. Paru-paro G versus Power din na. Alpacoca. Bunos na. Unang buno, sarap. Ay, sinubo. Iba yung kinagat niya. Sakay tayo. Tumugat sa stick tie. Ay, ganyan yung ginawa sa gagamba ko. Nagpulutan tayo no kaya Derek. Alam. Lilikit sa stick. Sa stick na. Hindi ko tuloy ng video ng maayos. Paru-paro G tuloy. Sayang yung Nadali yung paru-paro din. Paro din. Buhay na buhay pa yan. Naging parang Yun, din. binarag na yung likod. Okay na. Sige na, tay. Daan lang yan. Naalagaan ko yan. Wait lang. Maganda yung Ano tayo? Ano sabi mo tayo? Hanggang doon na lang tiya. So ayan, napanood nyo mga kamba. Sana nasiyahan kayo sa napanood nyo itong tournament na ito. Salamat. Yo, what's up mga ka-Maze? Ako nga pala si Amazing Spider PH. So, ayun, salamat kay Tatay Mendo and yun, wag nyo kakalimutan mag-subscribe, like, and share. And God bless sa inyo lahat. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita ng video. Like and share po. Bye!